Ang sarap umuwi, magpahinga, at lalong-lalo na kung merong naaamoy kang magandang amoy. Nakakawala ng pagod, nakakawala ng stress. Ang sarap itulog kapag ang paligid mo is mabango. Ito yung dahilan kung bakit maganda ang tulog ko nitong mga nakaraang gabi dahil po dito. And before tayo mag-start, roll muna po intro. Underneath the yellow light, thoughts racing, trying to hit a lick right now. So you know I can't come outside. I can see the world from... Bali po, meron po akong binili na gamit na naman na alam kong pwede rin itong makakatulong sa inyo at saka makaka-relax din po sa inyo. So ito po yung tinatawag natin na H2O humidifier. Ito po, bali dalawa po yung binili ko. Yung isa itong umaandar ngayon at saka itong isa. Ang purpose po nito, magbigay po ng magandang amoy o scent sa iyong bahay or sa kwarto mo. So syempre, pag galing tayo sa trabaho, mas masarap humiga o magpahinga ng merong mga amoy or merong mga magagandang amoy na iyong nalalanghap. So, ito po yon. So, buksan po natin. So, included lang po sa package is yung humidifier mismo. Ito po yon. Tsaka, meron pong USB, micro USB po yung laman niya. Meron pong service card. Ito po. Yun. Tsaka meron pong manual na available po sa Chinese at tsaka sa English po. Ito po yun. Tapos meron pong additional na cotton. Basta ito po yung nilalagay po dito sa loob ng humidifier. Parang ito po yung sumasala. Okay. So, part po nun is, meron po siyang free na mga essential oil. Ito po. Ito po yun. Ayaw mag-focus. Ito po. Bali, dalawa po yun. Isang sandalwood at saka isang jasmine. Ito po. So, ito po yung mga essential oils po na nilalagay po natin sa ating humidifier. So, ang humidifier po is, ito po yung nagpo-provide ng moisture sa iyong kwarto. Kumbaga, yung mga mabahong amoy ng mga gamit na ng mga damit or mga sapatos is, pag meron ka nito, magbibigay siya ng magandang amoy sa iyong silid. Meron tayong mga gamit na po, na mga gamit na alam naman natin na umaamoy, yung may mga hindi magagandang amoy. So, ito po yung itsura niya. So, meron lang po tayo, dito po is, itong hole na po ito, dito po siya lumalabas yung usok niya. And then, ito po yung USB. Dito po sinasalpak yung micro USB para mag-on po ito ating humidifier. Tsaka, meron pong pindutan dito. Ito po yung on-off po ng light, tsaka yung itong humidifier mismo. So, try po natin open, ha? Okay, ito po yung lalagyan ng tubig. Ito po. Tsaka, meron tayong parang stick dito. So, pwede natin kunin to. Marireveal po itong foam. Kumbaga, ito po yung sumasala ng ating tubig dito sa lalagyan. So, yun, balik natin. Okay. So ngayon, try nating lagyan ito ng tubig. Lalagyan na po natin, ha. Konti lang muna. Meron din akong biniling scent po. It's lavender. Lavender po. Ito. Yun. At saka ocean scent. Ito po. Yun. So, napansin ko lang po, no, ito, naubos ko na sa itong ocean scent.
Yung ginagamit ko po siya, para po hindi naman po siya ganun kabango. So, ang bili ko nito is mga 50 pesos plus shipping fee. Mahulog na po siya mga 100 pesos? 100 siguro, yun. 80 to 100 pesos na po. So, nakaka-disappoint lang po kasi ewan ko kung bakit naglagay na po ako nito ng almost half po nito. Pero hindi pa rin po ganun siya kabango. Pero yung extra po, itong jasmine, kung makikita nyo po, napakaliit po nito. Pero yung nilagay ko po itong ganito lang karami yung nababawas, yung nakikita nyo naman yung bawas dito, ang bango. Kailangan siguro ng maraming ilang ml lang naman to eh. Parang 250 ml. Mga 250 ml siguro. 250 ml or 300 ml lang po ito. Pero yun, mas maganda yung yung free na scent na na sinama dito. Pero same store lang naman din ako bumili nung humidifier at saka yung scent. Pero hindi ko mapansin, mabango naman siya, pero kailangan mo talaga itutok yung ilong mo sa sa umuusok talaga. Pero kung halimbawa hindi ka tinutok yung ilong mo, parang wala lang parang wala lang din, no. Pero yung free, ang bango talaga, no. Lagay ko dito, kahit pinuno ko ito, tsaka kalahati nito yung nilagay ko dito, mas mabango siya. Ngayon, ita-try na natin itong lagyan ng ilang patak lamang po ng ating essential oil. Try na natin, ha. So, ganito na po. Off natin dito. Saka ito. So, ngayon, i-on na po natin siya. So, pindutin lang po natin to. Ayun. Ang bango. Okay. So, kung bali nakikita nyo, mag-long press lang po tayo dito sa on po niya. Yun, para ma-on po natin yung ilaw niya. Ayun. So, maganda rin siya kung gabi. Pwede mo siyang gamiting dim light mo before ka matulog. So, ito, nag-off talaga ito ng siguro mga 3 hours. Nag-off siya 3 to 4 hours. Automatic mag-off po yung humidifier natin kahit hindi pa po nauubos yung tubig. Pero if continuous naman yung paggamit mo nito, pag maubos na po siya, automatic po na mag-off po itong ating humidifier. So yun ang kagandahan niya. So kahit ibabad mo siya ng oras, i-on mo siya pag tulog mo, pag kinabukasan naka-off na po siya. Ang kagandahan po kasi nito, bakit ito po yung binili ko, kasi merong mga humidifier doon na hindi USB type. So binili ko tong USB type kasi pwede ko siyang masalpak dito sa aking power bank. Kahit saan mo gusto, pwede mong bitbitin ito kasi pwede po siya sa ating power bank po. So kung pumunta po kayo ng ibang lugar or dadalhin nyo ito sa kung saan man, pwede nyo mabibitbit kasi USB type po itong humidifier natin. So, merong mga scent na available po na binibili, pero hindi po ako sure sa bango. Kung wala kang mga oils o mga scent na mabango dyan, kung ano lang yung available dyan sa bahay nyo, pwede naman ilagay dito. And then, isa pang nakalimutan ko, isa pang long press dito. Ayun, para lumabas yung mga colors. Di ba makita? Yun, meron itong iba't ibang mga colors. So, isa pa, itong buga niya ngayon is steady lang, no? Buga lang ng buga. So, isa pang pindot para yun, pwede na siya magbuga, stop buga, stop buga. So, dalawang klaseng yung pagbuga niya. Yung steady at saka yung merong alternate na pagbubuga. Yun.
Kung nagustuhan nyo po yung video natin ngayon, please subscribe lang po. Hit the notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload ko. At saka, comment na lang and click thumbs up. And yun, salamat po.